guys! So welcome back to my channel, and for today's video, ito-test natin ang Everbilena Advanced na foundation. Ito yung stick foundation, Studio Finish Foundation. So matagal na talaga na to. High school pa ako nito. Ayun, so since wala pa akong review dito sa channel, sabi ko nga, gusto ko i-review lahat ng makeup sa mundo kung kakayanin na bilhin ng pera. So ito siya, 220 yung SRP niya, pero since naka-sale ng 12.12, binili ko siya ng 99 pesos lang. Na-test na natin. Ito na kasi yung pinaka-last video na ginawa ko. Natapos ko na yung wear test, natapos ko na yung final thoughts video. So, sana ma-enjoy nyo yung pinaka-video and yung information na maibibigay ko. Sana makatulong sa inyo makapag-decide kung bibili nyo ba yung product or hindi. Pero alam ko marami na nakatry nito and I'm so sorry. Pero gusto ko lang talaga i-test siya sa channel natin. Ayun guys, so just keep on watching kung gusto nyo mapanood. kung same man yung experience nyo, just comment down below, kwento nyo. Yun. Hi guys, so time check muna tayo. Ayan, so makikita nyo 8:37 na. Ayan, 8:37 na and December 27 ngayon. So, ayun, kita nyo naman. Grabe, girl. Hindi ko na kinaya. Kailangan ko nang tapusin tong video na to. Sobrang oily na ng face ko. Grabe, naalala ko yung memories ko dito kapag ginagamit ko to. Sobrang tindi ng oiliness ko. Okay, so tatanggalin ko. Titignan natin kung merong ba siyang like build up ng makeup doon. So, zooming in sa status ng face kong kadiri. Kita nyo naman, nagsiset siya sa lines. Although, wala namang build up ng makeup doon, pero sobra. Meron dito sa mismong glasses. Di ko alam kung mapapakita.
Hindi niya kaya i-focus basta may dumi siya, may makeup na build up doon. Okay, so ayan, grabe, sobra. Ang bigat niya sa face, sobra talaga. So, combination oily and dry ako, pero mas dominant yung oiliness. Tissue lang ang meron ako dito dahil hindi na naman ako nakabili ng clean and clear blotting sheet. Magbablot lang ako habang sasabihin ko yung mga thoughts ko dito. Well, syempre, unang-una, availability. Saan niyo ba mabibili to? Syempre, available to sa lahat ng Everbilena stores and also sa online shop. Available sa malls, available sa SM department stores, Landmark department store, yung mga beauty section nila doon. Also available sa Mercury and Watsons. Minsan, available din sa mga grocery store. And then, for online naman, available sila, ang Everbilena, may sarili silang shop under Lazada Mall and Shopee Mall. And available ata din sila sa Beauty Manila. I'm not sure. Sa Zalora, I think hindi ata. Ayun. So, yun yung for availability. And then, for buildability, nagbi-build up naman siya, pero yung coverage, hindi niya nabi-build up. Alam mo yun, kahit ipatong mo na yung patong, okay, hayaan mo siya nakapatong, pero hindi sapat, hindi talaga sapat yung coverage. Lalo na to, meron ako ditong pimple dyan, na gusto ko itago. Ang hirap, parang nakatatlong layer, pero dun lang sa area ng pimple na yun. Super oily na ng pakiramdam sa face ko, kaya gusto ko nang tapusin yung video at maghugas ng mukha. And syempre, ito, mag-blot. Okay, so for blendability, guys, hindi ko na ginamit yung sponge. Talagang inano ko siya ng brush. Kasi nagmamadali ako kanina. Sobra. Kasi mabilis lang talaga mag-blend pag brush. Kapag sponge, nag-absorb pa siya ng products. Kailangan mo pang anuhin. Nagmamadali nga ako kanina. Sorry, guys. So, okay lang naman siguro. Kapag may sponge, tapos ganitong stick applicator, medyo, wala naman dragging effect, pero kailangan mong time. Kapag sponge talagang gamit is kailangan may time ka to blend any product. Yung blendability niya with other products, okay naman. Maayos yung pagkaka-blend niya so far sa mga nakikita ko. Wala namang complication or caking or whatsoever. Nag-set lang talaga yung makeup dun sa lines. Kahit to sa talukap, nag-set siya. Yun. Tapos, kita na naman. Kitang-kita na yung, yun naman kitang-kita. Medyo kita na yung aking dark circles ko. So, kulang yung coverage niya. Kulang. So, for coverage, siya, nasa light to medium lang. Parang wala pa nga atang medium. Pero sabihin natin light to medium siya. And then, for longevity, oo, may coverage pa din siya hanggang ngayon. Pero hindi naman siya, hindi yung itong pinagkakatago-tago ko, hindi naman nagstay yung makeup dyan. Ito rin, kita na alam mo yun, may makeup pa din, pero ang sarap niyang tanggalin dahil dun sa hindi siya lightweight, super heavyweight siya sa face, and uncomfortable na, especially kapag nagsisikret ng madaming sebum, yung pores mo, girl. Ang init pa naman kaninang tanghali, umalis pa naman ako kanina. Ayun, so for finish, siya, medyo malagkit siya, so mas prefer kung iset mo siya ng powder, lalo na kung oily ka or combination skin ka. Combination oily and dry. Kung katulad ko kayo. Ayun. So, ako, ginamit, hindi ko pala nakwento. So, kwento ko pala muna yung istorya nung patong-patong ng product sa mukha ko. So, initially, ang una ko nilagay, Pond's Flawless Radiance Derma Plus na serum. So, after nun, naglagay ako ng Madeca Derma na nilipat ko sa ganitong lalagyanan kasi mas madali siyang i-organize. Tapos, after nun, naglagay na ako ng Focallure Perfect Face Matte. Ay, hindi ako naglagay nito. Yun yung kasalanan. Nakalimutan ko maglagay nito. Tapos, the next is ito na foundation na tinetest natin. Tapos, naglagay ako ng highlighter na tinetest ko ngayon. Separate video to, guys. So, ito yung bago ng Careline na highlighter. Ayan, yan yung mga tinetest kong highlighter ngayon. Tapos, meron din akong tinetest na Vice Cosmetic na ang shade is For Sure na Aura Contour. Pang contour. And sa blush naman, Careline din. Pero bagong shade. Ito yung Oil Control na blush on nila. So, after nun, naglagay lang ako eyebrows. Then, sinet ko siya ng powder ng Pond's Magic BB Powder. Then, ayun. So, yun na yun. Yun yung pinaka-storya ng patong-patong ko. Halos lahat, yun yung usual na ritual ko. Well, ang ritual ko is yung Pond's Serum, tapos moisturizer na Madeca Derma, tapos paglalagay ng primer, and then kung ano mang foundation ang ita-test ko for the day. Kung hindi man itong foundation ang gagamitin ko, itong
infallible na 24-hour fresh wear. Kung hindi yun, yung sa Maybelline na foundation, nakalimutan ko yung tawag, basta sikat din yun, pero marami rin may gusto doon. And then, kung hindi yun, yung L'Oreal infallible 24-hour na matte primer. Tapos, ano pa ba? Yun yung mga gusto kong foundation. Puro drugstore. Siyempre, wala tayong pambili ng high-end. So, for finish nga, kung gusto nyo ng matte finish, siyempre, set nyo siya ng powder. Pero kung hahayaan nyo lang siyang ganyan, madali yan mauubos or mabubura, magta-transfer yan ng magta-transfer. Basta hindi nyo sineset yung foundation. Ano siya medyo malagkit siya, girl. Ayun. So, for oil control, halos walang oil control to. Pero, based dito sa, meron naman siyang titanium dioxide, pero nasa dulo na nung listahan ng ingredient. Konti lang yung amount nun. So, ito yung nakuha kong yung sa tissue na binlot. Ayan, guys. So, maraming nag-transfer na product. Kita nyo naman yung difference ng puting tissue paper, diba? Ayan, ito yung puti. Maraming nag-transfer na product. Also, ang daming na secret na oil. So, halos parang feeling ko walang oil control to. Kahit hindi ako purely oily na tao. Okay, for packaging, okay naman siya. Stick na normal and madami yung product. Hindi to katulad ng ibang products na kakapiranggot or kalahati lang nitong amount na to. 8 grams naman siya and upon 18 months siya mag-e-expire, paraben-free, cruelty-free. Naka-indicate naman dito yung yung mga kailangan and yung ingredients nandito din. Yun yung kagandahan nito Nandito na lahat. Tapos, ganito siya guys kadami. So, kung i-compare mo dito sa thumb ko, ayan, ganyan yung comparison. So, ayan. Nangangamoy mo yung oils. Siguro okay to for dry skin. Grabe yung oil control, yung secretion ng oil ng sebum ko Ayun sa packaging. Okay naman ako sa packaging. Nakaseal lang to Tinanggal ko lang yung seal. So, for pore blurring, wala masyado. Hindi masyado. Although, merong super content. Kasi syempre, naglalagay tayo ng foundation sa face. So, medyo may blurring out yan malamang. Pero hindi yung full blur na parang mukha kang makinit. Ayun. And then, for price point, double check ko lang ha. Sale ko kasi ito binili nung 12.12 kay Lazada, syempre. 99 pesos ang bili ko sa kanya. Pero ang original price nito, double checking, 220 pesos pala to. Guys, alam nyo ba, ito yung isa to sa mga foundation na tinry ko nung high school, 4th year high school. Basta high school and college ako, ito yung ginagamit. Pag nafe-feeling akong maganda, pero hindi naman. Doon pa lang, naalala ko na oily talaga siya sa akin. 220 yung SRP niya, 99 pesos ko lang siya nabili nung 12.12. And by the way guys, yung shade na kinuha ko is Miel. M-I-E-L. Miel. Ayun. So, for quick drying, hindi siya quick drying. Kailangan mo talaga siyang iset ng powder. Hindi rin siya, basta parang nakapatong na siya sa face mo. Ganun yung feeling. Lightweight, hindi siya lightweight sa face. Sobrang bigat niya sa face. Para sa akin ha. And then for the scent, amoy yung oils nito and amoy foundation. Hindi nagbago yung scent. Gantong-ganto yung scent niya nung tinry ko nung bata-bata pa. Amoy foundation na may pagka-oils, ganun. And then, texture and formula, medyo creamy siya kapag in-apply mo. So, walang dragging effect. Shade range, based dito kay Lazada. Hindi ko pala mabibilang kasi per post siya. So, ipapop ko na lang sa screen ko ilan yung shade na available for this product. Ayan. So, yung shade na ginamit ko is Miel. Transfer proof, but hindi siya transfer proof. Hindi rin to waterproof. Hindi rin to smudge proof. Dragging effect, wala naman. Habang ina-apply, wala rin. White cast, depende. Wala tong white cast yung ganitong klaseng foundation sa akin. Medyo hindi naman siya wala namang white cast. Kaso nga lang guys, so, super sakto nung shade ng binili ko. Dahil medyo acidic ako at nag-oxidize siya sa akin ng bonggang-bongga ang itim niya sa face ko. Hindi siya, dapat one shade lighter yung kinuha. Dapat yung lighter na kasunod nito yung kinuha ko. Pero, nag-oxidize siya ng bonggang-bongga sa akin. Ayun. So, kung acidic ka, one shade lighter or kung ano man feel mo lighter na babagay after mag-oxidize. So, sticky siya, tapos, hindi naman siya patchy at the end of the day. Okay, so yun yung pinaka straight to the point ko. Hindi ko napapahabain yung video. So, if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts doon din sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!